Tara guys, punta tayo sa McDo. Titreat natin yung mga bata. Yan, enjoy si Vincent. Shout out doon sa Tumawid. Yehey! Dito na kami sa bayan. Excited mga bata. Dahil makakain na din kami ng fried chicken at french fries. Dito na kami sa CSI. Pero gusto nila doon sa bago. Yan. Picture muna. Yan. Para hindi mainip. Yan. Nakikita namin yung malaking M. McDo. So, patawid na kami. Yan. Andito na po tayo. Yan. May patingin-tingin sa litrang M. Yan. Shout out sa'yo sa aking Vincent sa si Momay. Yan. Hinintay namin yung kapatid nila, si kuya nila. Yan. Dahil walang mask. So, nakalimutan. Bumili pa siya. Yan. Dyan na siya. So, papasok na tayo guys. Yan. Para mag-order. Dahil high-tech na ngayon ang pag-order. Yan. Pa-touch-touch na. Sa screen na lang makikita. Parang cellphone din yan. So, bayar na kami sa cashier. Shout out kay ate. So, kainan na. Yan. Picture muna bago sila kumain. Yan. Excited mga bata na kumain. Sige mo, yan. Tara guys, kain muna tayo. Naku po, Vincent, dahan-dahan lang.